Wada iha kay baro din mau nakilagbo nan mulan patatas barutan ripolyo masapani man obla malabi kaya tanto parang way tsambaan to way pakibingay to baru kani din mayo akri kan makilagbo masapul ay wanan mo no hipay intanem mo toglam mo neklekan yay ag malamunan ag idag oh ni udan Kakagaling ko lang magbenta nung na-harvest mong carrots. Lahat sa hambahan ko mababang presyo eh. Ito yung bayad oh. Tingnan mo nga kung kontento ka. Tama naman. Talaga mababa lang kasi ang presyo na natsyempohan mo. Oh, bilangin mo. Tama naman. Siya nga pala boss, maghanap na lang po kayo ng ibang hardinero na pwedeng pumalit sa akin. Hindi siguro tayo magkapalad. Kaya nga eh. Bakit kaya ganun? Ilang beses ka na nagtanim pero kahit kailan eh, hindi ka sumatsamba. Sige boss, uwi na ako. Makigargarden wadan tu alicempo higam anon asinso Wow, ang ganda ng lugar namin ah. Kanino yung dalawang bahay na may pintura? Oo. May naipon ka na siguro. Painom ka naman. Siya nga naman, magpainom ka. Kapag mga dalaga magharbo kang maglibre. Oo, talagang matagal ako nagtrabaho sa gulayan pero wala akong naipon. Dahil lagi mababa ang presyo ng ani kong gulay. Pasensya na mga kaibigan. Oo nga. Wala kaming magagawa. Di bale, marami pang araw. May panahon para dyan. Nakatingin ka sa dalagang dumaan. Dati mong barkada nung elementarya pa kayo. Hindi mo pa rin siya nakalimutan kahit tumanda na tayo. Siya yung pinagkakagastusan mo noon sa halip na ibili ng asin. Malaki na ang pinagbago niya. Lalo siyang gumanda. Oy, kuya, nariyan si Kuya Marcos. Talaga? Oo, iniimbitahan ka nila. May sasakyan pa silang makintab. At sinabi nila na pumunta ako ngayon? Isama mo ako, ha? O sige, magbibihis lang ako sandali. Marumi ang damit ko. Mabuti nakarating ka. Nang dumating kami, nakita ko ang nakababata mong kapatid. Kaya sinabihan kong pumunta kayo dito. Oo nga, matagal din tayong hindi nagkita. Kaya minabuti kong pumunta dito. Plano naming idaos ang birthday ng aming anak. Para may dahilang magkita at makapagkwentuhan tayo. Ito pala ang aming anak na may birthday. At siya naman ang asawa ko. Mag-asawa ka na rin para magkaroon ka rin ng ganito. Mabuti ka pa, maganda ang buhay. Asenso na. May bahay at may sasakyan pa. Ganyan talaga ang buhay. Ilang taon ka na nga? Marami na. Dalaga yun. Wala pang asawa.
Nakakaya. Anak mayaman. Idaan mo sa diskarte. Madiskarte ka naman eh. Nandyan ka pala. Alis na kami. Ay, aalis na pala kayo. Sige, bahala ka nang mag-follow up nun. Nag-usap na kami kagabi. Basta kung sakaling mapasagot ko siya, isang baboy sa'yo ha. Kahit dagdagan ko pa, basta kayo ang magkakatuluyan. Saan mo pala gagamitin ang kugon na yan? Sa kubo ko. Tumutulo ang bubong eh. Dapat lang. At ayusin mo rin yung nang may makasama ka sa bahay mo. Alis na kami sa ibang araw uli. Basta ganon ha, suyuin mo gabi-gabi, wag mo lang madaliin. Ay, yan pala ang sasakyan nyo. Kape tayo? Aba, bago itong bubong ng bahay mo ah. Minadali ko dahil napasagot ko na ang niligawan ko. Sinagot ka na? E di, iuuwi mo na siya dito. Iuuwi ko talaga kasi mahirap na. Iba ngayon, marami ng mga binata. Wala ka naman siguro dapat ikabahala. Wala kasi siyang katulad. Dinmatengi timpo panhapataan ta ayah hemeko iawat kun higam ikarik nan higam hiing inggatu tip ayah hemeko andi ipepektu. Ngayon, Esther, dahil may asawa ka na, ibibigay na namin ang inyong mana para may tamnan kayong mag-asawa. Magmula dito hanggang doon ay iyo. Yan ang napagkasunduan namin ng mama mo. At ikaw naman, Sarah, ang napagkasunduan namin ng mama mo na para sa iyo. Mula dito hanggang doon sa itaas ay sa iyo. Yung madamo doon na dati din nating kaingin ay maaari niyong linisin. Pero ang kagubatan na yon ay alagaan ninyo. At mula dito hanggang sa paanan ng bundok, iyon ang boundary. May tangke doon. Gamitin niyong dalawa na pandilig kung tag-araw. Yung natitira doon, akala ko ba bahagi din ito? Kung maaari, idagdag na sa mana ko. Bahagi din yon, pero reserba namin yon ng mama ninyo. Ang ibig sabihin ng ama mo sa reserba ay para sa aming hinaharap. Gagamitin sa pagpanaw namin.
Mama, Daddy, bakit ganon? Akala ko'y dapat mas malawak ang para sa akin dahil ako ang tunay ninyong anak. Ganito, kahit ampon si Esther, tinuturing na namin siyang nakababata mong kapatid. Itinuring na naming tunay na anak si Esther. Kaya ang mana ninyo ay hinati namin ng pantay para walang lamangan. Kaya kahit ampon, anak ang turing sa kanya. Hindi na ba talaga pwedeng mabago yon, Mama? Hindi na talaga. Yun na ang napagkasunduan namin ng inyong ama. Kung ano man ang hinanakit mo, alisin mo sana, kasi si Esther ay tinuturing na naming tunay na anak. Kaya pareho ang trato namin sa inyo. Wala kaming pinapanigan o kaya'y may nakakalamang sa inyo. Paano yan anak? Paano yung inutang natin ng ama mo? Wala kaming kapera-perang pambayad. Kung hindi ka sana bulakbol at may naipon ka noong binata ka pa, di dinagdagan na lang namin ang gastos sa kasal ninyo. Abay, kailangan ding magsipag ka sa pagtatrabaho nito. Opo, malawak naman ang tatamnan. Kung gaganda po ang ani sa tanim ng gulay, ay makakabayad ako. Ikaw ang bahala. Sige, lalakad na po ako. Daddy, saan po kayo pupunta? Pupunta ako sa bahay natin na isa. Bakit po? Pakikiusapan ko silang umalis. Bakit naman po? Para doon kayo tumirang mag-asawa. Alanganin naman kasi ang bahay ng asawa mo. Maliit. Mabuti sana kung walang masasabi si Ate Sara. Wala, dahil sa kanya naman itong bahay. Sana ganun nga po. Dahil ang bahay na yon ay dagdag sa mana ninyo. Sige, alis na ako para abutan ko ang mga taong nakatira doon. Sige po. Saan ka ba pupunta? Pwede bang magsimba muna tayo? Gusto kong tapusin ang pagpunla ng buto ng repolyo. Di mahuhuli ka. Di bale, basta abutan ko ang divine worship. Sandali lang naman ako. Sana di ka mawili sa trabaho. Hindi ka pa naman nag-aalmusal. Sige, alis na ako para matapos agad. Magluto ka ha. Bangon, kain na tayo. Naistorbo mo tulog ko. Kain muna tayo. Anong ulam ang niluto mo? Basta halika na. Kain na tayo. Halika na, nakahanda na ang pagkain. Talbos lang pala ng kamote. Mas masarap sa aking panaginip. Adobo.
Bakit mahal? Ngayon ka lang yata na... May dinaramdam ka ba? Ito nga, gusto kong tapusin ang trabaho pero talagang masama ang aking pakiramdam. Sobra ka naman yata kasi. Mabuti siguro kung ipatrabaho mo na lang sa iba para hindi ka na mahirapan. O sige, maghanap na lang tayo ng tambay na binata para ipatrabaho ang iba. Hindi ko din naman kaya. Masakit ang aking katawan. Napapagod ako ng gusto. Hindi ko kayang asikasuhin lahat ang tanim ko. Kaya tamnan mo dito hanggang doon. Sige, pag umpisa mo, kunin mo yung isang sakong bigas na inilaan ko. Parang nawili ka sa trabaho mo nung linggo ah. Hindi mo tuloy narinig ang mensahe na binasa. Basahin ko kaya, espesyal ang mensahe. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang bukbok at kalawang at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang bukbok at kalawang at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang iyong kayamanan, ay naroroon din ang iyong puso. Bakit ba yan? Nakikinig ka ba sa aking binabasa? Narinig ko na yan. Oo nga, narinig mo na, pero nakalimutan mo na. Pwede na, malaki na ang mga bunga, pero gawan mo ng kanal para hindi mabulok. Siguro pwede nang anihin sa pet sa 5. Opo, boss. Alisin mo yung tubig para hindi mabulok yung carrots. Nagsisimula nang masira ang iba. Saan ka ba pupunta? Linggo ngayon. Nagpaani yung sinuplayan natin. Titignan ko sila. Pero linggo nga ngayon. Magsimba muna tayo. Hindi nga pwede kasi nag-aani na sila kaninang umaga at maaga kaming babiyahe. Hindi ba talaga pwedeng sa hapon na lang kayo magbiyahe? Mapupuyat nga ako. Baka maidlip pa ako sa daan. Espesyal ang Bible study noong linggo. Di ba kilala mo si Job sa Biblia? Alam ko na yan, narinig ko na yan. Tignan mo itong presyo. Kung hindi nila inani noong linggo, hindi aabutan ng presyong mataas. Hindi ko na po alam ang gagawin ko. Kapatid na Esther, pinaalala ko lang sa iyo na ang gawain mo dito sa simbahan ay biyaya. Biyaya ka sa mga bata at sa kongregasyon na ito. Kaya sana, ang problema na iyan ay hindi maging dahilan upang huminto ka sa gawain mo. Sigurado ako, darating din ang panahon na magbabalik loob ang iyong asawa. Kaya sa halip, ipakita mo ang iyong tiyaga, totoong pananampalataya at patuloy mo siyang ipagdasal. Magkakaroon din ng bunga ang ipinakikita mo sa kanya.
At asahan ninyong ipagdarasal ko kayo na sana bumalik ang magandang relasyon ninyong mag-asawa, lalong-lalo na ang relasyon ng asawa mo sa Diyos. Alam mo mahal, nagbago ka na. Noon pag sinabi ko na magsisimba tayo, ang saya-saya mo. Pero ngayon, napansin ko na parang tinatamad ka na. Alam mo kasi, ang sipag ko noong binata pa ako, gusto kong doblehin. Dahil ang aking pagsisikap ay para sa atin at sa magiging mga anak natin upang maganda ang kanilang kinabukasan. Nang sa gano'y hindi masayang ang malawak mong mana. Ganoon ba? Hindi ka kontento sa style ng buhay natin? Hindi. Dahil ang buhay ko noong binata pa, gusto ko may pagbabago sana. Katulad ni Marcos. Maganda ang buhay. May bahay pa sila sa syudad. Ganon din sana ang buhay natin. Mabuti dumating ka. May pakukuha ko sa'yo mamaya. Gustong-gusto ko kasing kumain ng maasim. Ako sanang pupunta, pero nahihiya ako. Baka kantsawan nila ako. Ano bang kukunin ko? Kumporme, basta maasim sana. Gustong-gusto kong kumain. Aha, alam ko na yan. Narinig ko na ang istorya noon pa sa mga matatanda. Ay, may nakuha na ako maasim. Ito ba? Meron naman pala. Sakaling lalaki, maganda siguro na Junior ang ipangalan natin. Joshua kaya? Aha, Joshua. Junior? Maganda rin yan. Magsimba kaya muna tayo at saka mo na lang ipagpatuloy yan. Linggo ngayon. Para hindi mauud, magbobomba muna ako. Mauna ka na. Hindi ka pa siguro manganganak? Para puntahan ko muna ang pinatanim natin doon. Matagal pa siguro. Sige, alis na ako. Sayang, hindi mo inalagaan ito, Tony. Parang jole ng bunga. Sige, tapusin niyo muna yan bago tayo mag-inuman. Alam mo na rin pala. May kinuha din po ako para sa inyo, mga nanay. May cokes po doon. Ay, 6 pesos. Wala Lugi itong pinatanim ko.
Hindi niya nilagaan ng gusto. Wala ha. Hindi mo ako magagaya. Ako, may sasakyan, may bahay pa. Sige, bibigyan kita uli. Sige, tagay lang. Hindi problema yan. Bakit? Si ate po. Matagal siyang nag-labor. Hindi niya nakayanan. Kung narito ka sana kagabi, baka nadala mo siya sa ospital kaagad. Kay saklap nito.
Maraming nireseta na mga gamot at ang mamahal pa. Uwi na lang muna ako para ibenta ang sasakyan. Wala ka na bang kilala dito na pwede mong hiraman? Wala. Nailabas ko ng lahat ng naipong kong pera sa bangko. Oo, may plano. Pero wala pa kaming pera sa ngayon. Kailangan mo kamo agad ang pera para sa ospital? Ikaw, kung pwede ang advance, saka ako didiskarte ng pandagdag kung may magpautang. Kahit kaunti. Basta meron akong magamit muna sa hospital. At hindi rin mapunta sa ibang sasakyan. Wala na bang bawas yung 400? Para kasing mahal. Di bali ng 400 ang presyo. Di bali, gagamitin naman nila sa ospital. Kung sa bagay, wala tayong magagawa. Sobra na nga ang hirap nila, pabalik-balik pa sa ospital. Salamat sa paunang bayad. Pakihanda na lang bukas. Maaga akong sasakay ng bus papuntang ospital. Ito ang susi, kahit hindi na natin gawa ng resibo. May mga testigo naman dito. Na-confine? Opo. Ay, wala tayong magagawa. Bakit kaya lagi siyang nagkakasakit? Kukuha muna ako ng gagamitin sa ospital. Sinong kasama niya? Ang kanyang lola. O sige, bibisitahin namin. O sige, sandali lang po. Balik din ako agad. O siya, dalian mo ha. Sigurado ko bang maganda itong binibenta mong TV? Brand new yan. Sige, kukunin ko na masubukan. Pero kung hindi maganda, babalik ko sa ito ha. Ayos yan. Salamat. Para may pambili ako ng gamot. Ay, doktora, si Filimon, papa ni Joshua. May gusto po sana siyang itanong. Sige, maupo po kayo. Ano pong itatanong nyo? Ano po ba ang sakit ng anak ko? Sabihin niyo po sa akin ang kanyang sakit para alam ko po ang dapat kong gawin. Manong, ang kaso ng inyong anak ay bukol sa utak o brain tumor kung tawagin namin. Malaki na kasi kaya kahit maoperahan ay hindi rin siguradong mag-survive. Kaya kayo pinauwi dahil ang ganitong kaso ay wala ng pag-asa. Ngayong dinala na ninyo dito, ang pwede naming gawin ay supportive lang. Ang magagawa natin, pabain na lang ang buhay. Dahil sa mga ganitong kaso, maliit ang pag-asang makasurvive. Nasa sa inyo po kung gusto ninyong dito na muna ang bata para alagaan. Pansamantala or pwede rin ninyong iuwi. May mga gamot naman na ibibigay para ipainom. Inay, wala nang gamot si baby.
Ang payo po kasi ng doktor kailangan tuloy-tuloy. Kaya pakibantayan po muna siya. Kukuha muna ako. Di bale. Sige anak, mahimbing pa naman ang tulog ng bata. Sige po. Sige anak. Pinuntahan ko si baby para padedehin. Pero nang hawakan ko, malamig na siya. Tayo'y nagtipon dahil alam natin ang nangyari. Tayo ang nakakaalam kung anong pasya ang dapat sa ganitong usapin. Tama po, pero ang napagkasunduan naming mag-asawa ay hayaan na ang mana upang may pangkabuhayan ang aming manugang dahil tinuring na namin siya bilang anak. Lalaki, narinig mo ang napag-usapan ng matatanda. Kahit nanghihinayang ang biyanan mo dahil sa kaugalian natin na ang mana kailangang ibalik sa pinanggalingan. Kaya sana tanggapin mo ang desisyon. Subalit, yung naipon ninyo, maaring sapat na sana bilang mana mo. Ngunit ang pagkakaalam namin, napunta lang rin sa hirap ninyo. Dahil ang mana kailangan ibalik sa pinanggalingan.
Pagtiyagaan mo. Pasensya. Bakit? Mag-isa kasi siyang nag-inom sa may ilog. Wala siyang kasama? Opo. O sige. Sige, iuwi natin siya. Pumarito ako kahapon, pero inabutan kitang lasing. Hindi mo pala namalayan na ako ang naghatid sa iyo dito kahapon. Yun lang kasi ang libangan ko. Nakikiramay ako sa nangyari sa pamilya mo. Makinig ka sana sa sasabihin ko ngayon, dahil ito lang ang alam kong pwedeng maitulong bilang isang barkada o kapatid. Salamat sa pagmamalasakit mo sa akin. Pasensya ka na. Maging ikaw ay nadamay sa problema ko. Hindi ko na kasi alam ang gagawin. Hindi ko inaasahan ang mga pangyayaring ito. Pumanaw agad ang asawa ko. Nagkasakit ang anak ko. Kaya naibenta kong lahat gamit na pwede kong ibenta para maipagamot siya. Pero sumunod din ang anak ko. Naintindihan kita. Sana hindi yan ang maging dahilan para sirain mo ang buhay mo. Sa halip, tanggapin mo ang katotohanan at iayos mo ang buhay mo nang hindi ka maging kawawa. Ano sa tingin mo ang dapat kong gawin? Maging ang mga mana ng asawa ko ay babawiin. Yun na lang ang natitirang alaala ko sa kanya. Talaga yatang napakamalas kong tao. Mabuti ka pa, may pera. Nasa iyo ng lahat ang kayamanan. Huwag mong sabihin yan. Kung ang akala mo'y kontento ako sa buhay ngayon, nagkakamali ka. Hindi sapat ang pera upang maging payapa ang aking isip. Dahil alam ko, mamaya, bukas, makalawa o sa susunod na taon ay maaring mawala ito. Ang ibig kong sabihin, maipamana man sa iyo lahat ng kayamanan sa mundo, kung walang kapayapaan ang isip mo, ay wala rin itong silbi. Ano ang dapat kong gawin para matahimik ang aking kaisipan? Salamat na intindihan mo ang ibig kong sabihin. Mas mabuti siguro na puntahan natin si pastor para siya ang magpaliwanag sa iyo. Siya rin kasi ang nagpayo sa akin noong panahong may problema ako. Mapagmahal at makapangyarihan Diyos, buksan mo po ang puso at isipan ng bawat isa sa amin. Ikaw po ang magbigay ng sapat na pangunawa upang maunawaan namin ang iyong salita. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Kapatid na Filemon, mapalad ka na may kaibigan kang mayaman sa material, mayaman din sa espiritual. Dahil kilala niya si Jesus sa kanyang buhay. Napakatindi ang pinagdaanan mo sa buhay. Pero kapatid na Filemon, itong salita ng Diyos ang magpapaalala sa iyo na may kayamanan na hindi mawawala sa buhay ng tao. Walang iba kundi ang buhay na walang hanggan na ipinangako ni Jesus. At ito ang sinasabi. Pasalamatan natin ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo. Dahil sa laki ng kanyang habag sa atin, tayo binigyan niya ng isang panibagong buhay sa pamamagitan ng muling pagkabuhay ni Hesukristo mula sa mga patay. At ito ang nagbigay sa atin ng buhay, pag-asa. Makakamit natin ang isang kayamanang hindi masisira, walang kapintasan, at di kukupas na inhanda niya sa langit para sa inyo. Sapagkat kayo'y nananalig, iingatan kayo ng makapangyarihang Diyos habang hinihintay ninyo ang kaligtasang iyan, ang inihayag sa katapusan ng panahon. Ito'y dapat ninyong ikagalak kahit na maaari magdanas muna kayo ng iba't ibang pagsubok sa loob ng maikling panahon. Ang gintong nasisira ay pinaparaan sa apoy upang malaman kung talagang dalisay. Gayun din naman,
Ang inyong pananampalataya na higit na mahalaga kaysa ginto ay pinararaan sa pagsubok upang malaman kung talagang tapat. Sa gayon, kayo'y pupurihin, kayo'y dadakilain, at kayo'y pararangalan sa araw na mahayag si Hesukristo. Asahan natin na matatamo ito sa pamamagitan ng pananatili ng ating pananampalataya at pagsunod sa kalooban ni Hesukristo. Ito ang pwede kong maibahagi, kapatid na Filemon. Sana'y maintindihan mo, tanggapin at paniwalaan. May kasiguruhan ang pag-asa ay pinagkakaloob ni Hesukristo sa iyo. Salamat, Pastor, sa pagbahagi at pagbigay linaw sa akin. Mapatawad sana ako ng Diyos sa napakarami kong pagkukulang. Kapatid na Filemon, hindi pinagkakait ng Diyos ang kanyang kapatawaran sa lahat ng taong nagkasala sa harap niya. Pinagkakaloob niya ang pag-asa at kapatawaran sa iyo sa pamamagitan ng kanyang anak na si Hesukristo. Ito ang kanyang salita, ibabahagi ko sa iyo upang lalo mong malaman ang katotohanan. Narito ang totoong kayamanan ng isang tao, si Hesukristo. Huwag kayong mag-impok ng mga kayamanan dito sa lupa. Dito'y may naninirang bukbok at kalawang, at may nakakapasok na magnanakaw. Sa halip, mag-impok kayo ng kayamanan sa langit. Dooy walang naninirang bukbok at kalawang, at walang nakakapasok na magnanakaw. Sapagkat kung saan naroroon ang iyong kayamanan, ay naroroon din ang iyong puso. Diyos Ama na makapangyarihan, nalaman ko ngayon na Ikaw ang may plano ng lahat. Pero sa maiksing buhay na ito na aking hinangad, ako ang nawalan. Ito ang naging daan ng aking pagkamulat sa tunay mong pag-ibig sa lahat ng taong naniwala sa iyo. At sa natitira ko pang buhay, Panginoon, ang kalooban mo ang aking susundin. Sa pangalan ni Jesus. Amen.
Uy, mabuti narito ka. Nakahanda na ang patatas na hinukay namin. Ikaw sana magmamaneho ng sasakyan galing sa'yo. Kasi kabisado mo yung sasakyan. Alanganin kasi ang driver ko kapag kargado. Linggo ngayon, baka sakaling kaunti lang ang bibiyahe. Kaya maganda siguro ang presyo bukas. Sobra naman yan. Nagdamit ka pa ng maayos. Kala ko ba imamaneho mo lang ang sasakyan? Kumuha ka lang sana ng bisan. Tama, at pinaalaala mo na linggo ngayon. Magsimba tayo. Ay, wala. E di paano yung karga na dadali natin? Kahapon pabasa kasi umulan. Kaya kung pwede dali natin ngayon. At baka sakaling maabutan ng presyo sa Lunes. Di bale, ang Panginoon ang magpresyo niyan. Sa bagay, tama ka. Maliban na lang kung talagang wala akong maisaing mamayang hapon.